Hello mga guys! Tara, pagluto kit pansit canton nga utan ko niyan nga adaw. So nauli palak niyan tikang sa eskwelahan. Kaya magluluto ak niyan san akon utan. Ang pambansang ulam na pansit canton. Ganyan talaga pag nasa boarding house ka. Kuya din naging kuha ko na ng kasirola. Kasirola nga yan. Nga mala rice cooker. Ginbutangan ko na tubig tapos nagpayanaak para maglagan ng kalayo. Tapos habang inuhulat ko nga kumulo ang tubig, ako na igmimix ang ingredients sa pansit canton. Video. Durak, baka unak sini. Tapos di na tong si ate ang hindi diriak nga kumaon sin nga pansit canton. Ang bagaw niya para daw itong sa buwas. Pero wala siya nahimo kay ako naging abrihan. Di ba mindset ba mindset? Pagi ka ni ate, ako naging abrihan ang mga ingredients ng pansit canton. Tapos hindi nga ka-board meat ko, karag niya umapi kaya hay kuno. Tapos yadi na, ako na pag-uukay-ukayom para mahalo sila sin mabuti. Mabuti. Hay, pasensya na kung madagmit ak maglata. Nganya din na pagkatimo ko ukay-ukayon ay napakadtokan Arialin para mag-aro sa kaya pagkaon. In fairness, ang kanya utan ay etlog na may ketchup. Pagkatima, ginkitaan ko kung nakaladkad na ang tubig. Tapos dali na ngayon siya kumaladkad kaya ginkuha ko na ang pansit canton tapos ako naging butang. O diba mala tutorial ini? Ay, tutorial nga yan. Ngan pagkati maging kuhaan ko na tubig para ako na siya ibutang sa mga ingredient. Mga malito kadara mo sinduhaman layton. Nganyada na ako na siya ginuukay-ukay para mahalo sin maupay. Sudah. Sini. Maka nakit utang. Siya di, magkakamutlakit, tikada ko sa kutsara. At ito na, titikman na natin ang ating nilutong pansit canton. At syempre, naghugas tayo ng ating mga kamay bago kainin ng pagkain. Malamang. At dahil nagugutom si Inday Nanay ay itinudo ng pagsubo ng pagkain, syempre. At syempre, hindi na natin patatagalin ang video, kaya hanggang dito na lang. Bye-bye! See you next vlog! Thank you for watching!